So yan po, magandang tanghali po. Ayun, panibagong vlog na naman tayo. Time check natin 2:46. Yung ano nga, yung cabinet ay wala pa siyang, yung mga lock magnet yung lalagyan ni Kapuloy. Dito lalagyan. Yung ito wala pa. Wala pa yan. Ito lang sa taas, sa baba meron na. Tsaka yung isa nung... Ito kasi may mga lock na to, tulad nito. Kaso ito wala to dito. Ito wala pa. Tapos yung available na nabili ni Kapuloy, yung magnet na lang siya. Mas maganda sana to. Ito yung ganyan na lock. Parehas din yun? Parehas din. Ito kasi pagka may alikabok, dikit dyan. Oo. Obligadong linisin. Excuse. Patong. Ito muna ito. Yun. Salamat sa electric fan. Napakainit. Pinantok naman ako sa hangin. Para matamlay ka nito. Napakiran mo. Ika. Butang. Tapos ito muna.
Yun. Nagsarado na. Atag isa pala yan. Ayan na, mayroon na. May magnet na yung isa. Bali, ito pa. Ito pa wala to. Lalagyan pa to. Ayan at okay na dito sa ano. Yan, may magnet na sila lahat. Ito rin, mayroon na. Dito naman sa kabila. Yan, si Kuya Bobby. Naglilinis sa kwarto. Tinanggal niya mga bukol-bukol na iba. Ikabok yan, Kuya Bobby, kung binasa mo yan. Kung binasa mo sa walas ting-ting. Ha? Dami? Oo. Nang baka may Ayan, dalawa na. May mga lock na. May mga lock na yan, dalawa. Ito okay na. Ito okay na. Amuay.
Yan, naglilitat si Kuya Bobby nung ano, natitirang pinturahan. Kunti lang ako.
Hallelujah. Tapos ka dito mo patok. Baka tulang ko. Ada yang ada. Ada itu. Hindi ka sa ato. Ah, Ay ka, ang kawahan mo bubutang ko. Pula. ay mo may pintura. Hindi ko na lang ulit. Di siya na-symbol mo kay Puloy. Siya na-symbol mo brad to so Ang saan hektaran pula. aga pula. At ko na lang ulit. Ha? May iwasan hindi masa-misa. Di lang. Ah. Pintura. Ilong ng kabataan ko. Maraming sada.
Salo ko no. Kamukha di parang. Pinpras na kakuha na. Pwede na yan. At bali, okay na nga yung ano, yung mga cabinet. Yan na lang last na yan na ilalagay dyan sa cabinet. Sa baba pa? Oh, isa sa baba. Yan. At si Kuya Bobby naman, retouch yung mga iba na di pa napipinturan kasi sayang naman yung pintura na timpla na. Yan. Bali tinatapos din Kuya Bobby. Tapos yan. Yan na lang yung mga gagawin dito tapos clearing. Linis-linis na. Tatay. Hilo. May hilo ka. Ano sana? Yan, bibili ng yelo. Anong gusto mong yelo? Malamig, mainit? Yung bilog o ano? Bilog na. Ha? Bilog na. Bilog? Walang bilog. Pahaba to.
Baka katal. Yan, detach. Panlas na yan. Napay. Ginawa na ang lahat ni Kuya Puloy. Parang mekaniko na oh. Kami ko lang. Wala yung ispat mo. Andun sa bahay. Lasilatan ko ng cellphone. Cellphone na lang. Ayun na. Tulog na tayo. Abo. Parang hindi. Kaya isang predator. Isa. Pitbag. Ribit. Kaya ko ano ka? Sa surap lang. Ano mo? Pa! Tayo pa sa akin. Doon ba? Bago ko muna. Ang
Okay na. Bukas. Sige, sarado mo ng gano'n. Kantay. Sige. Ginawa na ang lahat. Sumunod. Ayan po, tapos na nga si Kuya Puloy. Ayan. Okay na. Product na yan. Tapos na. Hindi ako. Ayan. Bye-bye.